What's up guys? Welcome back to my channel. So sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano kumikita ng pera. So guys, tune in lang kayo. At kung bago lang kayo sa channel, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga video na i-upload ko. So dito guys, sa website na to is para siyang trading platform. Parang ganun lang Kasi siya tumataya ka ng pera dito guys. Parang lang siya. Para sa akin parang sugal to. Kasi once na tumaya ka ng pera is ang dating kasi sa akin parang sugal na ba. Nananalo. Well, yan? Kanya-kanya lang yan. Paano mo ba gagawin? Paano mo ba i-analyze to? So, ganun lang guys. Papakita ko sa inyo kung paano nga ba to. How it works. So, proceed na tayo. Well, una kailangan mo ng account. Once na nag-register ka dito, meron ka sa kanilang meron kang free 30 pesos. Ayan. We will give you all new users a reward of 30 pesos. Familiarize kayo sa laro na to. Well guys, sa laro na to is kikita ka talaga ng pera. So first, ang una nyong gagawin is para makapag-withdraw kayo at para makapaglaro, kailangan nyo mag-top up ng at least 100 pesos. 100 pesos. So, meron na nga kayong mabibigyan kayo ng 30 pesos, bali magiging 130 pesos yan na pwede nyo nang itaya. Ang 130 pesos nyo guys is pwede siyang lumago up to 1 to 1,000 or depende sa inyo guys kung paano nyo dideskarta ng laro na to. So, dito meron ditong tayaan na 5 pesos win times 2 returns. Para ka nagko-color game, pero hindi to ganoon guys kasi dalawa lang pamimilian mo dito. So, times 2 lagi ang taya. Kunyari, tumaya ka ng 5 piso, ang balik niya is 10 pesos. Kunyari, tumaya ka ng 50, 100. Tumaya ka ng dito sa kanilang bonus round o parang jackpot round. Tumaya ka ng 5 pesos times 71 returns equals to 355 pesos agad guys. Pwede nyo na agad i-withdraw yun. Oo nga pala guys, bago kayo maka-withdraw, kailangan is maging kailangan ma-reach nyo ang VIP 1. So ako kasi nasa na ako wait lang, tayo natin mag-loading to. Wait lang, member center. Nasa, I think VIP 5 na yata ako. Tama, ito. Malapit ko na ma-reach tong VIP 5 na to. Bago ka maka-withdraw, kung ma-reach mo na ang minimum withdrawal nila is 300 pesos. Guys, kailangan ma-reach mo ang VIP 1 para makapag-withdraw ka. So guys, diba? Napakasimple lang na mechanics. Pag nag-register ka dito guys is ang kailangan mo lang ay mobile number ng cellphone mo at password. Yun lamang. Napakadali lang guys. So guys, proceed na tayo. So dito guys, napag-withdraw na ako kanina ng 500 pesos. Ang puhunan ko lang dito is 100 pesos. Actually guys, promo lang yung 100 pesos na yun. Napakita ko sa inyo. Yung 100 pesos na yun is napalugo ko talaga. So, as ito. Tignan natin. Bagal. So, ito guys yung promo nila kahapon. Tama. Ay, nung July 6 ko ito na-receive. Celebrate more than 120,000 registered users in the Philippines. Wow guys, dami na pala ng member na naglalaro nito. Philippines Lucky VIP Random Bonus. So ang nakuha ko lang is 100 pesos. Ewan ko lang yung iba ko nakakuha sila ng 1,000 kasi yan yung na-receive ko. At yan din yung napalago ko. Naging 500 pesos siya guys. Kaya swerte ko ngayon. At least nanalo ako. Wala akong puhunan kumbaga. Yun lang yung bigay nila sa akin. So guys, proof of withdrawal tayo. Galing siya sa galing siya sa kanilang, I think member nila to kaya. Parang sistema nila is meron silang Gcash account. Once na nag-withdraw ka, yung through Gcash,
doon nila ipapadala. So ayun guys, you have received PHP 455 pesos of Gcash from Meichang. I think member nila to. Your new balance is 578. So ayun guys, na-receive ko na. Kaya naging 455 siya kasi tuloy. Kasi meron siyang payment na meron siyang tinatawag na transfer fee. So ito yun, napaliwanag ko na sa inyo step by step kaya wag nyo i-skip yung video na to guys. So ang winidraw ko is 500. So processing fee is 45 pesos, actual amount 455. So yun yung pumasok sa akin na pera. So guys, napakadali lang. At pag nagta-top up naman kayo is napakasimple lang guys. Through Gcash, napakadali lang. Pwede kayo mag-top up ng 50 to 20,000 pesos. So ako din ako mag-top up na kayo. Hanggang lang, 200 ako to 100. So ayun guys, napakadali lang. Kung kunyari magta-top up ako ngayon, kunyari 50 pesos, confirm top up. So guys, dito meron kayong ikakaping number. Yung number na yun, doon nyo ipapadala yung pera. Kunyari ganyan, copy nyo siya ng ganyan, then confirm top up. Wait, hintayin lang natin mag-load. So guys, yung description nga, yung link nga pala guys is nasa description lang. I-click nyo lang doon, then automatic doon na kayo magre-register. So ganun lang guys. Kunyari is na copy na natin yung number. So reviewing ang lalabas yan. Siyempre nire-review pa nila. Guys, di ba ako magta-top up? Is example lang itong gagawin ko. Para kunyari nakapag-registered na kayo at magta-top up kayo. Well, madali na. So nakapin na natin yung number na papadala natin ng pera. Step by step to guys So meron naman dun sa kanila is meron silang guide. Pero ang ginagawa ko is demo na. Step guys. Pindutin nyo lang ang express send. Then ipe-paste nyo yung number nya. At saka nyo syempre ipe-paste nyo. Diba? So mamimili na kayo kung magkano itatop up nyo. Is ang minimum top up nila is 50 pesos. So demo lang to, kunyari 50 ang kayong itatop up. Syempre done. So yun guys, i-confirm nyo lang, pero hindi ko i-confirm yan kasi hindi naman ako magta-top up. Demo lang yung ginagawin ko para sa then back na natin. So balik tayo sa website nila. Then turo ko naman sa inyo kung paano laruin ito. So kung paano laruin ito is napakasimple lang guys. Punta lang kayo ng home. Dito mamimili kayo ng amount na tatayaan nyo. Kung 5 pesos, 50 pesos, or 150 pesos. Ang minimum is 5 pesos. So, kunyari, tatayaan na ako. Guys, yung tayaan nyo dito sa 5 pesos, pwede nyo siyang doblen. Check out nyo lang. Guys, sundin nyo lang to para di kayo malito. Kunyari, 10 pesos. No kaya? Swerte kaya tayo ngayon. Medyo mabagal lang ang net ko. My goodness, glow! Hindi lang nito. At kung susubukan nyo man to is wag basta tatay. Analyze nyo rin. Kumbaga, papag-aralan nyo rin kung paano ito tumatakbo. So, dito is more on sequence siya. Labi patong-patong. Two choices lang meron ka. Add or even. So, check muna natin. So, more on odd turn. So, odd time. Odd for the win. Joke lang. Testing na. Actually guys, etong pera na to is natirang balance ko lang kasi eksaktong 500 yung withdraw. Kasi kasunod ng 500 is 1,000. So ayun guys,
every 2 minutes guys, malalaman nyo na ang result. Napakabilis lang, di ba? So, ano kaya? Mananalo kaya tayo? Nakaka-tense din kasi minsan ko niya pag malaking tayama. Kumbaga, nakaka-pressure din, di ba? Guys, napakadali din ang manalo dito is then napakadali din matalo. Basta-basta. So, ayun guys, talo tayo. Guys, dito naman sa refund, dito nyo makikita yung mga napanala. Kung nanalo kayo, yun, dito nyo makikita yung sa refund. So, ayan, meron akong 50 pesos. Yan yung mga winning lottery ko. Kita nyo naman. Yan yung kanina, sunod-sunod yan. Pwede kayo maka-win streak, pwede rin kayo ma-lose streak. Kaya, syempre, hinay-hinay lang, diba? Huwag masyadong mainit. So, guys, kita nyo naman, 100. Kanina, lakas ng taya ako dito eh. So, ayan. So, guys, siguro hanggang dito lang tayo. Update ko na lang kayo sa bagong video about dito sa website na to. Kaya, stay tuned lang kayo. So, please don't forget to subscribe to my channel. Peace out.